Wala, kung sa pagpapit lang. Eminem. Eminem. Kumupladge oh. Naka-live po. Ayok. Dito live. Okay. Hi. Sabi ko mo na. Hey Ben, I love you so much. Picture ako kayong dalawa, tayo si boss mo. Dalawa kayo. Huwag na, dalawa tayo. Oh. Anong pangalan mo? Pakilala ka. Pakyo. Bakyo. Ito si Eminem. Si Karyas. Oh. Si Karyas. Baby, don't you get it, want you bad. Things gonna be alright. Sample muna, sample. Sample muna. Sample? Sample, Eminem, sample. Mga pamalo. Sample. Gusto mo sample lang kita. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Nagmamagic. Magic daw, pre. Magic daw, magic. Magic siya. Oh, to. Kita mo, magic mo. Eminem, nagmamagic si Eminem. Pinanood ko yung bata, nagdididi, kumakanta. Galing yun. Kaya natutulog. Maganda kung may panglatak ka, may laban sa... May option ka pa sa isda. Oo. Kasi kung pusit lang, ay sinlag na yun. Ilang milya daw pupuntahan nyo? 37. Yung pinuntahan namin, daming pusit nun. Kaso, gumbalong pa lang. Yung Darren! Kaya sisa mo na yung piret. Kami mo ito yan. Ayan di. Bag na lunggong. Para ba umon. Daytay basit nga kita. Sa bagay may dilim na ngayon. Para ba umon. Dalawa na ngayon eh. Yung sumunod sa amin, kasi nakaisang sabi na kami, lumikit sa amin doon, hindi na lumbalumba na kotsin ka. Saan gabi? Ilan? 100 plus ang nahuli nyo, nalumbalumba na rin siya ng pangalawang gabi. Sino? Kasama niya? Hindi, sumunod lang, taga dyan lang din. Ay baka yung ano, double engine na ano. Oo, yung... Yung isa niya yung mababa lang. Oo. Taga-Balasew. Ay, kalot. Kulay yellow green. Ay, duman din sa amin yun. 37 yun, 39 ganun. Paano yung magic mo? Ito pare. Yun siguro babalikan Wala pa? na Aldrin. Oo. Tagal naman ah. Ayun pare. Magic yan. Magic yan. Pagkakatabi yung payaw dun eh. Diyan sa Mianan, dikit-dikit talaga dyan. Madaming huli yung payaw, no? Oo. Ang daming huli talaga yung payaw, syempre. Siyempre, no? Saan yung Sombrero Island? Malapit lang dito. Malayo. Lapit lang. Patabi lang ng Kayong Island yun. Payong Island. Malapit lang din yung Payong Island. Live. Yung Santa Cruz Island. Island meron dito. Wala.